Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Gumagawa na ng paraan upang lalo pang mapabilis ang pag-uulat ng mga krimen, sakuna at iba pang emergency situations sa buong bansa. Inanunsyo ng DILG na pag-uugnay ng lahat ng 911 hotlines sa buong bansa nitong Miyerkules, July 16. Sa kanyang pag-iikot sa PNP Command Center sa Camp Crame, Quezon City, sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na magkakaroon na ng Unified Emergency 911 System sa 34 na syudad sa bansa sa buwan ng Agosto. Pagsasama-samahin na mga emergency hotlines sa closed circuit television ng mga local government units patungo sa command center ng kagawaran. Mas pinabilis at pinalakas ang access sa bagong sistema para sa kinakailangang assistance na ihahatid na ngayon sa iba't ibang lengguwahe ng mga rehiyon na pangangailangan ng tawag o panggagalingan ng tawag. Ayon kay Remulla, magiging mas maayos ang kalidad ng response time kung saan kasamang Ilocano, Kapampangan, Tagalog, Bicolano, Waray, Bisaya at Tausug sa gagamitin sa pakikipag-usap sa hotlines. Aabot raw sa 1.41 billion pesos ang pondong inilaan ng proyekto sa isasagawa ng Local Information Technology Company na EPLDT. Nilinaw naman ang kalihim na maaari pa rin dumaan sa dispatch centers sa mga LGUs ang mga emergency calls kung kinakailangan. Samantala, bilang suporta sa pinaigting na response sa pamamagitan ng 911 Emergency Call System Rollout, maglalaan din ng karagdagang 1,000 police motorcycles at 1,000 police vehicles. Sa pag-iikot ni Remulla sa PNP Command Center Ibinida ni PNP Chief General Nicolas Torre III, ang kahandaan, kakayanan at bilis sa pagresponde sa mga emergency situations kasama na ang 5-minute response time policy. Ani Torre, hindi na raw kailangan maghanap ng kapulisan sa lansangan dahil sa bagong sistema makakapagdala na raw ng responde anumang oras sa alinmang lugar. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.